Kasi kung mamatay ako, dalhin ko na lang kayo sa... At huwag kayong matakot mamatay. Ako ang bahala sa inyo. Sa bagay, iilan lang dito ang magpunta sa langit. Karamihan dito, impyerno yan. Kay Jesus! Alam ko, pre po, huwag kayong matakot. Hintayin ko kayo doon. Pag nandoon na tayo, hindi matay tangkapin sa langit. Prangka-prangka. Ang problema, pagpunta mo doon sa gate ng langit, nandoon si San Pedro. Utang ina, yan lang ang santo na pumuntang langit, nagdala ng manok. Sa bungiro ang buang. Kaya, dalhin ko na lang kayo doon sa impyerno. At huwag kayong matakot. Hintayin ko kayo doon. Pag doon na tayo lahat. Kayo, ito. Sobra kalate nito. Jesus, ang ginagawa ninyo ngayon. Alam ko. Pati ang mga lalaki dyan, kala mo yung asawa mo, puta eh. Paglakad na niyan, dalawa ang... So pagdating natin sa... Tapusin ko na lang istorya. Huwag kayong matakot kay Satanas. Kasi pagdating ninyo, pakitaan ko kayo ng eksibisyon. Pupuntahan ko yan si Satanas sa trono niya at sampalin ko yung putang ina ka. Umalis ka na dyan, kaya kung hindi putulin ko yung budtot mo, gawain kong bulalo yung putang. At sabihin, Satanas, tumabi ka na. Dumating na ang presidente ng Pilipinas na papalit sa iyo. Yun lang mapangako ko. Wala na ako ibang mapangako. Wala na ako sa pistolat. Pagkatapos, ang akin na lang, kung mamatay na tayo, ngayon may ko, kayong sa langit, pumunta na kayo doon. Ang maiwan sa karamihan sa iyo, Jesus! Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.